Flashback. Anyways, kahit hindi naman talaga ako mismo yung gagamit, kakain, or kung ano man, well, nandito naman yung family ko. Si Ma'am Shitin, si Ma'am Shimers, or kahit sino sa family namin na makapag-share sa kanilang review. So, after natin to ma-haul, magre-review din kami or sila. So, stay tuned po, and let's start na mag-open. At ito. Wow, ang dami guys. Oh, ito guys! Avel Bright Gel. Avel Active Deep Cleanser. Ito po pala yung bio-sanitary pad nila guys. Ganda talaga ng packaging guys, no? So guys, sabi nila guys, pwede daw itong i-cover sa Christmas natin guys. So i-try natin mamaya. Wow! Chocolate! Hello! Wow! Wow! Thank you! Na-laundry ko. Si susunod ako sa ref ko. So, bio-sanitary pads, feminine comfort. May nakalagay dito guys, please store at cool, dry, and hygienic place. So, may herbal talaga siya, guys. The next day. Hello again, mga Meg! So, kahapon, nakapagbigay na kami ng mga bio-sanitary pads sa some of our family member para matry din naman nila. What's up? What's up? What's up? What's up? At mamaya, hihingi tayo ng mga review sa kanila. Okay. So hi, what's up everyone? What's up, mga Meg? So now we have this FC or Feminine Comfort by Sanitary pads. This is a bio sanitary pad. So we're going to give a review for this sanitary pad. So for me, grabe lang pugbo gamit ko nung nga wapamuntan tao rin. Ako lang alin yan no kay gamit ko siya gyud kay paano siya herbal. So bitaw kadang last night story time last night we were drunk so nag-inom gudun then grabe ang kahubog sa yung mga ante moto ang over pagka ugma amo siyang gibot lang dali kay mo man pwede man daw na siya hingani sanitary pad butang sa okay labad yung labad yung ante yun Mentol. effective gid siya gid wagtang gid siya gid so kamon siya mga sultin niyo diha. True kay nana nabubugo gabi. Pamati. Hindi siya feeling sa parang butang nimo sa imuhang kuan ba. Bugnaw kayo siya sa dili mentol. Bugnaw kita ka siya dili niya. Hindi kay sa feeling murag kanang murag nalimpyo imuhang. So thank you so much no. Thank you ni Ma'am Shitin. Yes, sa and pag-share, of course, ani. and of course, naghatag ani Miss Amor sa nag-sponsor ani ni Ma'am Shitin then iyang gi-share Share nila. niya na sa mga ustis. Yes. Thank you, so kayo. that's all for today. Thank you. Bye mga Meg. Hey, what's up mga men? So, naamig karon diri para mohatag og reaction sa gi-share ni Ma'am Shitin og ni Ate Mitch namo nga para matry namo nga bio-sanitary pads. Ang napkin. Ako nakagamit na ko aning panty liner. Syempre matry na ta magsig ino-ino. So, ako na feel ani is maka-refresh siya. So, fresh kasi siya sa feelings kay may pagkahanghang, murag mental ang flavor ani flavor na din flavor. Mental siya guys. Yeah, herbal siya guys. Komportable gamiton. Mo-provide sa ni siya og dryness, hygiene og feminine comfort labi na kung mag-menstruation. So, gamit mo guys. Kung ganahan mo try, pwede naman mo contact ni Ma'am Shitin og ni Ate Mitch kay kailaman sila. Gamit mo guys, feminine comfort bio Herbal na siya, sanitary guys. pads. Herbal na siya mga meg. Hindi kini siya gamitan mga meg. So mura to. Thank you. Thank you Ate Mitch and Ma'am Shitin. Hi guys. Bisaya lang. Tagalog. Ang ako masulti sa kanang feminine comfort nga kuan bio sanitary pads kay ganahan ko nya kani sad ako sad siyang gisuwayan kaning napkin ganahan ko niya ba kay sa mga ordinaryo or sa mapalit sa tindahan nga mga kuan kanang panty liner og napkin kanang mangatol jud ko di magdugay ba mangatol ko nya kani ganahan ko niya kay kanang dili ko mangatol nindot jud siya. Thank you kayo sa naghatag ani Miss kinsa to? Amar power. Si Miss Amor Power. Thank you kay ma'am. Hinaot nga daghan maka mo-avail ani para ma-try pod ninyo. Pwede pod siya pang lalaki. Pwede po pong bot. Okay, naaman siya naantay makuha ani nga ko niya. Pwede sad sa bata niya. Pwede sad siya ibutang sa kanang Mask. sa mask gani sa ilawom sa mask. Pwede Sa po. agtang po. O sa agtang kay kanang murag ang iyang baho ba murag na siya tambal ba sa iyang baho. Thank you. Bye-bye. Thank you kayo. Bye. Thank you so much.
So, hello mga Meg, this is Ma'am Shitin. So, since preggy po ako ngayon, magsa 7 months na. So, saka ko na to gagamitin pag nasa 3rd trimester na ako. Ay! But for now, ginagamit ko muna to. Ginagamit ko muna to. Ginagamit ko muna to pang filter ng mask. Itong biosanitary pad. Especially ngayon na may sipon kasi ako guys. Pero wala siguro kung COVID ha. Natural lang to guys kasi yung... Siguro dahil sa climate change guys. Charot. Dahil ng isang araw guys, grabe yung kain ko ng chocolate guys. Chocolate, matatamis na mga pagkain. Piyaya. Yung mango float. Tinapay na pinalaman na ng peanut butter as in sa isang araw puro matatamis guys. Parang challenge. Eating sweet foods in a day. May sipon ako pero ito guys, mga 3 hours na to guys. Ginaganan ko lang kasi mabango talaga siya guys. Amoy herbal at feeling ko gagaling ako nito. Chan. So masasabi ko talaga guys, amoy herbal talaga siya guys. And isi-share ko sa inyo guys sa mga next vlog kung kumusta, kung naging okay ba ako dahil dito, kung okay ba talaga siyang i-purchase, ganun. Also guys, itong Avail Active Deep Cleanser. Wala na itong laman guys kasi na-try ko na siya guys. So, kagabi at kaninang umaga. And in fairness guys, okay naman siya sa mukha. Okay siyang gamitin. So, yun nga lang guys, hindi ko pa talaga masasabi na maganda talaga siya or ano. Since kakagamit ko lang naman and syempre, kailangan naman honest talaga tayo sa pag-review, di ba? So, i-chika ko pa rin to sa inyo soon. And then, yung sanitary pad or yung nanapkin, guys, syempre, hindi ko pa yung nagamit, guys. Sa mga mga 3 months na lang, guys, magagamit ko na yan, guys. So, dito na lang muna tong ibang packs na natira para magamit ko naman soon at ma-test ko din siya. Kasi, yung iba kasi dito, guys, pinamigay ko sa mga kapatid ko, Mamshi, at sa dalawa kong pinsan para matry din nila, guys. So, itong tooth gel naman, So, itong tooth gel na Avail Bright naman, guys. Na-try ko din siya kahapon, guys. Kasi preggy nga ako, diba? At nabasa ko na safe siya for pregnant woman. But yun nga lang, hindi ako masyadong satisfied. Sorry to say, guys. Kasi nasanay talaga ako sa maanghang na toothpaste. Basta yung mga maaanghang yun talaga nakakapag-satisfy sa akin kapag nagtutoothbrush ako, guys. At tuwang-tuwa naman si Ate Nitch, guys. Kasi para sa kanila lang talaga dalawa ni Chin to guys. Dahil gustong-gusto naman din daw talaga nila to. At nagamit na din to ni Nitch guys. Kagabi and kanina at nagustuhan niya naman. Si Chin din guys na nagamit niya kanina pa. So guys, in case na gusto nyong mag-order ng mga products nila, please don't hesitate po na mag-message sa personal FB ko. Or kahit dito mismo sa FB page na Nitch and Chin 2.0. Or if you want to buy directly po sa kanila guys, you can message po directly kay Avail Amor Power. So siya po yung nagpadala sa akin nitong special entry package ng Avail na worth 3,713 pesos. And in fairness, mabilis naman po siyang na-receive. Or pwede din sa mismong team nila sa Avail, na Avail Team Dream Building. And para magkaroon po kayo guys ng discount price, gamitin nyo lang po yung code ko na Mommy Christine. Nakalimutan ko guys, so insert ko lang dito yung code ko. So gamitin nyo yan guys, or sabihin nyo yan sa pag-messagehan nyo na Avail Amor Powers or dun sa team nila guys. So pwede din po kayo mag-order ng kahit per pack lang muna para matest or matry nyo din talaga siya mismo. And alam ko marami na rin nakapag-try or gumagamit pa rin ng mga products nila for now, especially itong sanitary pad. Medyo may pagka-pricey lang po siya pero worth it naman po kasi hindi naman siya yung tulad ng mga ordinary pads na lagi nating ginagamit. May herbal din po kasi siya at hindi lang po siya pang panty-liner lang talaga or napkin. So gaya nga nung sinabi namin kanina guys, pwede po siyang gawing pang filter ng mask. Like this one. So, huwag kayo mag-alala guys, hindi to ginamit sa... hindi pa to nagamit guys ha. Alam nga na magbigamit. Ako yung makagamit din guys. Galit sa puwet ni Tita Ining. And pwede din po ito guys sa mga babies, sa mga boys to men. At pati sa matatanda guys, pwede din to. And lastly po, if ever na gusto nyo maging member ng Avail, you can message po sa mga FB na ito. Pili lang po kayo dyan. And don't forget na ilagay or ibigay nyo yung code na binigay ko sa inyo para may discount kayo. So, bongga yun. Healthy ka na, may income ka po. So, thank you ulit po, Miss Amor, sa pa-PR mo na ganito na sobrang dami guys. And nabigyan ko yung family and cousins ko. So, thank you ulit Miss Amor. And sa mga gusto pang magpa-PR sa amin dyan guys, kahit nahihiya ako mag-vlog, bakit naman? Yes. So, that's it for today's video, mga Meg! I hope you like this video and just like, share, and comment
And kung gusto mo order ato, please order. So, gusto pang magpadala ng mga PR, ano Sa lang mini po- sa PR. Private. Private message. Private review. A private review. Product review. A product review. So, that's it for today's video. Enjoy! Thank you. Yeah.